Hey, what's up Pops? And welcome to my vlog. So, karon ako ay pakita sa inyo ang pag-unbox sa Honda Click air filter. So, kasari ko di-unbox Pops. Ako na i-shoutout si Mac Gerald Lariba o si Okay Survival. So, shoutout sa inyo mga tol. O bago pa ka naminaw sa ako ang channel, pwede rin mong i-click ang subscribe button o click sa mo ang notification bell para permit kang update sa akong channel. So legit ni siya Pops kay ako siyang ang seller ani, ako ang i-chat. Usa ko ni order, ako siyang i-PM. Ako siyang i-PM sa iyang store. So sayo na kay pag PM Pops, usa ta mo order ato makita diha ang chat now. So chat now makita na diha ato ang message sa seller. Ya, ayo kalimti Pops reviews sa iyang store. Kaya diyan na ito makita kung legit ba jud na siya. Kaya daghan na kayong scammers karon. So di na magkumpiyansa no. Masking barato na siya nga item, ato siya nang isiguro nga legit jud na iyang item. So man ni Pops. So ako na siyang i-unboxing. Wala ko dyan siya ikuan abog. So kung sa patong dito gayon Pops, ato na ning itaod sa akong motor. Tara! So muna diri Pops na nata karon sa akong motor. So nanako. So karon ato na ning diri day ni nabutang ang air filter sa atong motor no. So abog na kayo ni siya. So 10,000 km nang gidagan ani niya wa pa na ko na change. So time na nga mag-change na ta. So muna ta maglihan Pops at oran gamit tag screwdriver. So medyo gahi-gahi kasi siya Pops, kailangan na to ni nga dili na to ilanganin kay basin malustrate ang mga screw. So hinayon lang nato no. Nato pas-pasan. So mo na siya Pops, abog kayo. Dugay na kini limpyo. Kana di ang stock nga air filter na to kay dili ni siya washable. Dili ni siya recommended nga ato mugasan. Kay mura ni siya karton. Once mabasa ni siya, di na ni mabalik sa iyang original. So kailangan na ito na ilisan. O mo ni ang stock na itong air filter niya, mo na ito ipuli. So hugaw na kayo no. So ato na siya ang drop 1 Pops, kaya ron mawala ang mga abog-abog. Kaya daghan na kayong abog, pila ni 10,000 km na ang gidagan niya, wa pa dyan na ilisan. So kailangan padagan ta sa itong motor, kailangan healthy jud ato ang alaga. Nya kani Pops ato pa ning limpyuhan kani matanggal na siya. Siya. Limpyuhan gyud nato na. Kaya ron dili magpabili ng abog. So muna ni siya Pops, nahuman na ako og limpyo. Ya karon ato ra pa nang itawod og balik. Mao ra gyapon procedure sa ato ang pagtanggal gani. So itawod ra gyapon nato ni. So easy lang jud kayo Pops. Para sa ko mao ni pinaka simple nga maintenance sa ato ang alaga diba. Sila tayo kailangan pagdaghang mga lihonon, mga tools, kailangan na tag screwdriver. Pipes ang tanan. So muna siya ang plastada. Wala ito ni So ang
So nakita niyo Pops no, diferensyado kayo siya sa ato ang stock nga air filter. So actually Pops kami kay kuano ni siya 10,000 kilometers ng dagan ani. So abog na kayo. Diferensyado di kayo. Mawala na yung kagulong color na siya green. Same procedure lang dito. Okay, so human na Pops. So ang atong buhaton karon kay atong pandaron. So ang dagan sa ato ang total sa atong odometer kay 11,353. So dapat 10,000 per daan, nag-change na dapat ta. So medyo nilapas ko. Lapas ko mga libo kapin. So ato na siyang pandaron Pops. Same lang gihapon na sa tingog pero kondisyon na yung makina kay clear man ang hangin na musod sa drea. So mao lang to Pops. So salamat sa pagtanaw. Kung bago pa ka sa channel, don't forget to subscribe and hit the notification para permanente kang update sa akong mga bagong channel. So see you on next video. Salamat.